operational gaps sa pagpapatupad po ng mga bagong polisiya ng Land Transportation Office. Target maiwasan sa Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Target maiwasan ang operational gaps sa lahat ng district offices ng Land Transportation Office Region 1 kaugnay ng mga updates o pagbabago sa mga patakaran ng tanggapan. Sa isang pagpupulong, iginiit sa mga personnel ng LTO ang pare-parehas ng pagpapatupad ng mga polisiya at pagseserbisyo sa publiko. Ipinunto sa talakayan ang mahalagang papel ng tamang pangunawa at angkop na komunikasyon sa mga polisiya upang maipatupad ng tama. Malinaw ang layunin ng tanggapan. Dapat maunawaan at maipabatid ng malinaw ang updated ng mga polisiya at issuance mula sa Central Office hanggang sa mga district offices ng LTO upang magkakatugma ang implementasyon at maiwasan ng operational gaps. Matatandaan, naging viral sa buong bansa ang usapin sa mga pinapataw na violation sa mga motorista dahilan upang baguhin ang ilang termino at patakaran sa batas trapiko. Bahagi umano ng maasahan at kalidad ng serbisyo sa transportasyon ang pagpupulong para sa maayos na pamamahala sa mga kakalsadahan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.